Yeah, good day. Ang atong trouble for today mga kaya is engine won't crank. Let's try to fix the problem mga kaya. Cat 320. Kaya bulikat naman din nila mga kaya. Let's try. Kaya check na to ang yung electrical system mga kaya. So cameraman nga ponggol. Leke. So nga kaya problema niya is noon siya mga kaya tapos dili siya ka start. So pasibulan niya mga kaya mostly ano niya is ang starter relay. Starter relay kasagaran hydraulic lock solenoid mga kaya nag-engage. Hydraulic lock solenoid engage, once ma-engage siya or shorted dili ni siya mo under mga kaya kay disable niya yung starting mga kaya. So manay mga technique sa mga caterpillar mga kaya. And then first step na to mga kaya is check na to yung fuses. Kubi-kubi naman isa ilang electrician, so let's try. Kaya mo ni ang iyahang kuan ha. Iyahang legendary. Oh, kani siya mga kaya ana niyang position pag check mo siya mga fuses. So, we'll try to check the iyahang starting mga kaya. Maglisod ta og kuan mga kaya kay ang iyang kuan mga kaya monitor. Di maklaro mga kaya run out. So, di kaya. Isa na to green eh. Start digging. Lag na trabaho ron. Start na. Ha? Check na to. What na? Bang ko dito. Dito ra. Effective mga kaya, effective. Kato sa operator mga kaya. Effective mga to, kano mga kaya. So mga kaya, na-fix na to ang trouble mga kaya. Tsambahan na sa ito mga kaya. So nag-andar na mga kaya ha. Okay kayo. Thank you mga kaya, thank you. Bang. Ayun. Raya yo. Operator nga liki. Oh, body. Body aye.